natin, itatappings na natin yung ano, yung kaninang ginawa namin. Oh shit. Hey guys! Welcome back to our channel. So kung mapapansin nyo, nasa kitchen, dirty kitchen ng aming boarding house. Kasi yung gagawin ko ngayon guys is magbe-bake. So vlog ako ng aking i-bake na chocolate cake. So yeah. At sa mga hindi pa po kasi nakakaalam, graduate po ako ng HRM 4 years. So before, way back, ano po ako, pastry chef po ako ng isang hotel. So, ayun na guys, konting trivia about Jerah. About Jerah. Ano, 4 toppings kasi to. So, 1 cup, evap. Kahit anong brand ng evap, basta evap. So, ilalagay natin siya dito. Ubusin nyo talaga guys ha, yung 1 cup. Next is yung 1/4 cup ng tubig. Mapapansin nyo, yung cup ng tubig ko is for dry na cup. Kasi wala akong cup na pang liquid. So, next is, ayan na guys, na-mix na natin yung evap at saka yung tubig. Next na gagawin natin, liquid ingredients to eh. So, yung dry ingredients. First, yung 1 cup ng white sugar. Ayan, 1 cup yan guys. Ilalagay natin siya. Ayan. Cocoa powder. 1/2 cup lang ha yung cocoa. 2 tablespoon ng all-purpose flour at saka 1 tablespoon ng cornstarch. Ay. Yung panghuli is yung instant coffee powder. Ayan, instant coffee powder. Ano to siya? 2 teaspoon. Para yan guys sa flavoring. So, ayun na guys. Kung may mga malalaki pang natitira dito, all you need to do is to... So, ayun na guys. Na-mix na natin siya lahat. Ito, turn ano natin yung fire. Pero low heat lang ha. Low. Ay, namatay tuloy. Ayan. Paano ba ito mag-low? Pambihira. Ang pangit kasi ng ating ano Yan na. Ganyan na lang yan. Tsaka mix. Ayan. I-mix nilang guys. Hanggang mag-ano siya. Tawag nga dun sa Tagalog sa lapuyot. Lumapot. Lumapot. In English, Smooth. Ayun na guys, kung medyo na ano na siya na mix well, ilalagyan natin siya ng additional na 2 tablespoon of butter. Ganyan ako magsukat ng 2 tablespoon. Sarap pa naman ng butter. So, ito na guys, yung sabi nga ni Kent na i-mix siya until na mag-smooth. Okay? So, yung gagawin natin ngayon, ilalagay natin siya sa isang Tupperware. Tapos, i-cool lang natin, let it cool para sa toppings natin mamaya after maluto yung ating cake. Yan na siya guys. So, ayun na nga guys, tapos na tayo sa toppings natin, yung niluto namin kanina. So, we're going now to bake the chocolate cake. First is 1 and 1/2 cup of all-purpose flour. So, yung gagawin nyo pa rin guys, gagamit pa rin kayo ng strainer para hindi masyadong buhol-buhol yung ano nyo. So, ngayon, nahihirapan na ako kasi ang cute ng aking mixing bowl. So, tiyaga na lang tayo guys. Bibili na lang tayo pag makaka-income na.
Lahat ng mga dry ingredients, guys, dapat gamitan nyo talaga ng strainer para maano siya, masala siya ng mabuti. See? Maganda kasi yung effect niya, oh. Tingnan nyo. Next is yung 1/2 cup ng cocoa powder. Likewise, you need to use sifter, strainer. In fairness, ang bango ng cocoa powder natin. So, parang ang sarap niya kainin. Ayan guys, as what you can see, may malalaki siya, diba? So, yung gagawin nyo, pinuhin mo best, durugin mo best. Ayan. O, diba? Durog siya. Next is yung eto. Na-mix ko na dito yung 1 teaspoon of baking soda, 1/2 teaspoon of baking powder, and 1 teaspoon of coffee instant powder. Ayan, imimix nyo lang yan guys, lahat. Kasi dyan naman yan sila tutungo eh. Sa mix eh. Lahat sila. Then, yung ating sugar. 1 cup of white sugar. 1/2 teaspoon of salt. Ayan, parang rock salt. Rock salt kasi yung nagamit ko. Okay na lang yun kaya wala kami kasing iodized. So, after ng ating dry ingredients, ayan, imimix natin muna siya. Ihahalo-halo lang, besh. Nahalo na siya. I-add natin yung large egg. Ayan. Sa gitna. Then, 1/3 cup of vegetable oil. And then, 1 cup of water. So, after nyo nang nahalo lahat, guys, hahaluin nyo lang siya, besh. Ayan. Ayan, may pa-stroke pa kung nalalaman mo. Ayan. Ganyan yung tamang paghalo eh. Dapat? So, ayan na guys. Sa lahat ng pagkakataon, i-mix nyo ng mabuti dong. Para hindi masapatos. Isang stroke lang, sabi ng aming teacher. Para hindi masapatos yung cake mo. Stroke lang. If nag-stroke ka, pa-right. Kung right-handed ka, i-right mo. If left-handed ka naman, walang problema. I-left mo, besh. Yan. Pag na-mix na naman siya ng mabuti, syempre, ready na siya for bake. So, ito yung gagamitin namin guys para sa aming chocolate cakes na i-bake. Ayan. Oblong na baking sheet. Ayan. Tapos, lalagyan natin ng butter para hindi siya dumikit. Tsaka, ready na rin yung aming oven. So, ayan na nga guys. Ilalagay na natin siya. Tamang tansya lang guys. Mama, i-costing natin kung magkanong kakalabasan ng isa. Pangkabuhayan showcase. Alright! We're done! Bake na po siya, guys. Ayan na. 5 lang talaga yung kasya sa ingredients natin kasi konti lang naman yun. Kung gusto niyo na gawin yung times 2, pwede nyo din ma-times 2 yung ingredients. So, yung gagawin namin is ilalagay namin siya dito.
ita-transfer siya from here to here. And then, ilalagay natin yung toppings kanina sa top. Yung toppings dapat is white chocolate. Hindi kami nakahanap ng white chocolate. So, ano na lang tayo ng cream. Ito, idudurugin natin siya at lalagay natin siya sa taas. Ayan na guys. Papakita na lang namin later yung aming finished product para makita nyo kung ano siya kaganda yung presentation. So, ito na yun guys. Ito na yun yung finished product namin. So, if you want to order, please PM lang guys. PM is the key. Thank you for watching!